Sinabi sa'yo, manghirap ka ng bike. Magapag ka. Bye-bye. Sinabi sa'yo, manghirap ka ng bike. Wala ang bike eh. Maghabal ka nga, maghabal ka. Survey? Uy, ubod ako. Vlog mo? Vlog na yan. Vlog na? Ano yan? Yan, kunin mo pa eh. Thank you. Thank you po. Oh, sige. Bye-bye, kuya. Bye-bye. Yan. Bye-bye. Adi. Hirap kayo mag-ano doon na aakit ka pa sa ano tapos may ka pa din. Sabi ko,
kabilaan. Ang high school. Pag may ano din, may namamarin. Namamarin. Ito, tagos.